Hmm. Tinom kayo mo na po. Lahat daw kayo. Where's the gold one? Tukod. La. Hmm. Ini lang. Ay. I-relax lang. Oh, grabe kadaghan. Allah, dagko kayo. Wow. Ini lang kaya aron mo bot siya og kwan. Ha? Ini lang kay Euro to man. Santos nga. Mubo na kayong video natin mahuman kung more. Wow, party fish. Sige. Tagsa ba? Tagstag sila nga na. May badji na ilaki. Ikaw ba doon? Ikaw. Rotate video. Ikaw po ba? So, rotate mo na. Rotate. Ikaw sa. Saan rotate? Ha? Saan mo na? Pa din mo. May bayi, may badji. Ano na? Sige. May baji. Ito lang, balaking. Wow. Kaya, Wow, sarap. May sinarapan, may binalingan. Wow, ang laki. May baji. Malaki talaga. Bakit mingaw? that. Wow. Layo kan. Ako kayo kana, ako kayo. Hawakan ko. Matunog ka na, matunog. Ara ba na sikwan? Pagunit ko do. Pagunit. Ayok. Lagay mo yung pagkain sa kamay mo tapos pate. Oo. Grabe. Eh. What? Ano to dako to? Dako. Ito ang mga sa mga to. Ang laki ng goto na to. Ayan! Lala. Yung malaki yung nakatago. Okay, Dala. Kanang tara na. Look. Dalo mo dito. Ay, bunali. Wala sa sala. Pero umlukso sila ba? Tro. Dahil kayo. Dagat mo ba? Pag marami tuwa sila. Mga bata na Daming tilapia. Yan. Dito, parang klaro dito. Okay na. Wala na.
Marlo, akala may pagkain. Ay, pag-ibig.